Okay, hi. Good noon. We are headed to Seaside. Seaside. Mga una po din, maglaway na po mo. Yatay. A few moments later. Abot namin sa Seaside. May parking lot. Na padong misod. So, sa padako na sa stayan. House money, house. Sukat-sukat, karon mo na kuyog. Nakuyog naman ko niya akong amigo. Mag-date sa aming tulo karon. Wala pa yung sa kababoy na rin. Tara to. Sige, balik kami. Una ka na? Matutog na ako kasi tagal to. Pre, ano naman yan pre? Eh, saan lahat? Ang panton. Isa. Yan, ano yan? Scallop. Scallop. Oo, scallop. Chicken Pa. feet. Ubi pa. May hipon. Bawal ka sa hipon. Japanese starting pang round 1 nga before di ko kalimot salamat kay Pre Ricky sa libre siya rin po naglibre na ko sa karon meat para sa mga shabu shabu sarap eh. Tofu. Ano nilang mga sauces para sa shabu shabu, mga spices. Okay, mag-isang round ako, shabu shabu. Kami. Sugid karon, nabinaw mga kuyo ko magbuhat taon. Balik ako. Ayan dia conmigo.
lang. Shout out. Shout out. Brother. Ulit ka. Paano nga ako yung mo? Uy, hindi sila naman yung lahat. Ito na yung kaso ba? Lahago ko na lang ito na. Uy po siya. Init na po ni. Sabi na, sa idea, mawagan lang. Wow. Shout out sa isang brother Jay. Maya, dapat ako. Actually, one, Kailan na ito round? mga 5 rin yung round. Shout out. Mami, Lord Lisa. Pero paano? Guys, don't forget to subscribe ha. Oo nga. Sabi ko lang. Pagdating for luto na yan eh. Ay, yun, kasi wala pa. Okay, so guys, buhat ako sa akong kuhan. Kuhan, katawakan eh. Shabu Shabu, maluto. Hoy. Ay, ugay gigato ng soup, pero sige lang lang, hindi ka. Buhat lang ko. Yan guys, may nagmakadungog kayo mo sa kung tingin ko, nagsasaba naman nila nila. Ah. Waiting na mo hutang. While waiting, kuhan ka. Ako kuyog si Boy, shout out to Boy, si Ricky. Dito, sa vlog ko. Wait na ako si Boy, si Ricky. Juan, shout out sa mga brad. Mga kuya, shout out ya. Filter water, saan? Ah. Shoutout sa mga tao balay, Jumel, Andro, Jason, si Maming Bautiil. Sino si Dio? Maming! Si Dio. Ako, fluent ako mag-Chinese, basta Chinese, karang straight sa Korea, pero karang Bisaya, di ikon. Matakdan ko, matakdan. Karon silang kuan, silang Andro, silang Jason. Rex Pau, Dernon, Nikon, hello. Sige na po shout out ninyo ha, sige uwat ninyo ha, wak yun. Nikon, kanta niya din si Ricky sa imong kuan, imong studio. Ano studio Nikon? Kanta siya. Ha? Kuan, pwede studio. Pwede studio, ano naman mga artist na lokal. Ano yan? Hindi na ito kita. Ama, mag-record ko sa kanta eh. Bakit ka kuhan? Lokal oras. Okay.
libre pa na. Yung nalagyan mo ng buwan. Ha? Ngayon? Ngayon? Oo. Big bowl eh, big bowl. Kagugutan, no? Itong taon yung kagugutan, no? Mana dia tu? Selamat. Kain. Sa demo sa angle sa camera guys, alimot dito ka sa buwan stand. Kani manual ni ron. Ay kita zone. Ini gabo. Mahal. Kulang pa yung isda daw. Yung mga mananap. Ayop, mga ayop. Okay. Sa Ocean Park, kulang yung mga hayop. Yung mga hayop, nasa tungyan kumakain pa. Rice noodles? Fried rice? Kumana itong kaunto? Marami. Dapat maganda rin. Siya na yun, ako'y balik ka. Dapat kasi nang libre na ron. Thank you. Makita sa kusina ng siya sa kusina ng Buwan lang ID. Para mga guys, oh.
Bring one free customer. Free ka. Pero wala kang tapusan yung kapag hinahabis. Pre, pili na lang ko, pre, be. Last na yung mga shabu-shabu. Last na yun. Hindi rin ako. Parang hindi ako nakakain nito ah. Nag-concentrate dito. No? Grabe niyang ano, katong kasipsan siya. Oo. Plato. Adaya. Ay, Ixos yan. Nagita Ixos. Busog ka na? Bago lang yung logo lang. Bago lang. Ganun na lang. Pati bata. Ano ba? Bakit ba yun? Hours later. So manamig kaon ha. Busog boy, busog. Busog, pre, busog pre. May Jollibee. So, lami ilang kaon yapon. Laway ra gyapon mo. Sige. So, don't forget to subscribe to my channel, Mr. James G. Goodbye.